po. In-order natin sa Namshi. Sapatos dumating na. Mabilis. Mabilis nakarating. Isang araw lang eh. Nandiyan dyan na agad. Yan. Buksan natin ito. Okay ba ito sapatos dito? Sapatos in-order ko eh. Running shoes. Nike. Natin kung okay siya. Yun. Ayun. Oop. Uy. Yan na siya. Nike. Size 11. Natin sa loob. Wow. Uy. Yan siya. Wow. Okay siya. Yan. Siya, maganda. Siya. Yan, yan ang itsura niya. Okay. Sukatin natin ngayon ito. Kung gaan sa paa at lambot. Gaan siya. Gaan. Sukat na natin. Uy. Ayan siya. Oh, okay siya. Lambot sa paa. Gaan. Wow. Good. Ganda. Kabila. Isa naman. Ganda siya. Sulit. Sulit siya. Ayos.